Kumusta po sa lahat, uh, nandito naman po tayo sa isang vlog uh, Gagawa po tayo ng DATS bucket system uh, hydroponic uh, Ipapakita ko muna po itong mga lettuce natin Last time kung matatanda nyo po yung nalanta yung lettuce sa so sobrang init Tsaka doon sa nag spray kami So ngayon naglagay na po kami ng pan Tsaka exhaust doon sa dulo So far okay naman po gumanda po yung mga lettuce natin day one po ng project. Ito na po yung mga dots bucket system natin. Two layer po siya. Uh, bali magtatanim po kami ng broccoli at saka Carolina Reefer mga sili. Uh, next, uh, bali uh, gagawin po namin itong mga gripo natin. Kumamit po kami ng one half uh, blue PVC pipe. Para sa mga dream naman po, gumamit kami ng 2 inches uh, orange pipe series 600. Uh, ito na po yung mga natapos natin. na uh, Dinikit ko rin po yan ng solvent. Tapos ito po yung uh, gagamitin natin gripo. Nalagyan po natin yan isa-isa. Ito naman po, uh, makakabili kayo ng yung may thread. Yan, uh, ito na po yung na-setup natin na pit out. Lalagyan po natin siya ng gripo para po makita natin yung spacing kung tama bago po natin nilipat sa greenhouse. Yan, ito po uh, nilagyan na namin ng gripo so para okay po siya. Uh, bale ito po uh, may butas na siya sa baba. O, papunta sa drain. Tapos dire-diretso po yan. Pupunta po dun sa supply natin na drum. Mamaya ipapakita ko po yun. Uh, panoorin nyo po ang gandolo itong video natin. Ito pong mga white na bucket. Uh, baliwala wala po itong elbow. Itong mga elbow po na ginamit namin na to galing po dun sa bucket na kulay yellow. Uh, bali binutas lang po namin itong mga bucket na white Day na po tayo sa ating project na bucket system. Pinasok na po namin ito sa greenhouse. Ay pipix na po namin ito. Tapos, tatry na po natin. Ito naman po uh, gagamitin natin sa ating drain. Mga buhay na bato po ito. Uh, binabad lang po namin para malis yung putik. ito po yung ginagamit sa paggawa ng hollow blocks ito po yung napili namin gagawing drain para sa aming bucket system yan kung makikita nyo po uh, nilagyan po namin ng mga malilit na bato hanggang dun sa level nung drain tapos po nito ipipix na namin itong mga gripo pag magtatanim na po, uh, pupunuin po namin ito ng coco pit. Ito po yung mga pula nating sili na uh, gagamitin natin. After uh, 10 days, ito na po yung ating dutch bucket system. Yung nasa baba, wala pa pong mga tanim. Ito pong sa taas, uh, nilipat na namin yung sili. Tapos ang ginamit po namin dyan na uh, coco pit. Yan, ang gaganda po ng mga sili. Kung makikita nyo po, buhay na buhay yung dahon. Yung system naman po nito, uh, bali naka-timer po yung tubig. Kung napapansin nyo po, nilagyan namin ng insulation yung ating drum. Uh, reflective insulation para po sa init. Ito naman po yung drain natin. Para pag nag-clog po yung tubo, bubuksan lang po yan para pamualis yung bara. Ito po yung intake. Bali po ito yung nagsasupply ng tubig galing dun sa pump. Kung makikita nyo po, ang ganda ng tubo ng sili. Uh, master blend po yung ginamit namin sa ating nutrient. Ito pong sa baba, wala pang tanim bali po ito lalagyan namin ng broccoli yung supply po ng tubig natin na ah, naka timer po yan ah, isang oras sa umaga 7 o'clock up to 8 tapos po 4 to 5 ng hapon dalawang beses po namin itong ah, pinatutubigan ito po yung drain nya bali papunta po ito sa drum ikot lang po yan ito po, uh, pakikita ko sa inyo yung ating uh, system. Dito po, makikita nyo yung drain na tuloy-tuloy lang po yung tubig ng isang oras. Tapos po, uh, may pump tayo dito. Ito po yung nagbibigay ng supply sa ating mga tanim. ito po yung hose na nagsasupply galing po doon sa pump pwede nyo po itong kontrolin pwede nyo po itong sara kung wala po itong tanim kung may tanim naman po yan uh, bubuksan nyo lang po tapos po ito tuloy tuloy po ito hanggang isang oras uh, tapos po bukas na po ng umaga ang next na patubig natin dyan silipin po natin itong mga lettuce. Kung mapapansin nyo po, naglagay na kami ng pan, uh, net para sa sunshade. Tapos, naglagay din po kami ng thermometer para ma check po namin yung init sa loob ng greenhouse. Sobrang init po kasi ngayong summer. Uh, para po nababantayan namin yung aming uh, Celsius, kung ilang po yung init, yung Fahrenheit. Tapos yung pong exhaust natin doon sa dulo kung makikita nyo po yun tuloy tuloy po yan ng mga isa hanggang dalawang oras po yan sa pagitan po ng 12 o'clock hanggang 2 o'clock ng hapon uh, napansin po kasi namin yung oras na yon yung po yung mainit dito sa loob ng greenhouse etong mga lettuce po natin bali one week na lang harvest na po ito Tingnan po natin itong ating uh, romaine lettuce. Uh, okay naman po, maganda yung ugat. Uh, normal naman po yung laki niya. Ganon din po itong ating green ice lettuce. One week po, uh, okay na po itong ibenta. Ito naman po, kung mapansin nyo, uh, medyo maliliit pa. Uh, bali, 3 uh, weeks po ito bago harvest. Uh, sinadya po namin yan para dito po sa ating lettuce kasi pandemic uh, medyo mahina po yung benta tama tama lang po pagkatapos nung harvest ng naunang tanim namin meron pa kami kasunod na ibebenta uh, panoorin nyo rin po pala itong vlog natin tungkol sa mga ampalaya uh, meron din po tayong video nyan Uh, check nyo lang po yung ating channel. Kung may katanungan po kayo, uh, mag-leave lang po kayo ng comment sa comment section para po uh, masagot natin. Paki-like and subscribe naman po sa ating channel. Salamat po sa panonood.